Basta importante, gumaling tayo. Pakiramdaman yung katawan nyo, ha? May ilang buwan na, anin, kung sakit? 7 months na. Ibabalance natin, i-alignment natin. Kailangan na ito, alignment. Pag hindi ito yung alignment, hindi mawawala. Nilinis na kita sa spiritual, eh. Last. Ganun pa. Okay. Ang trabaho, pag sinabi kong hinga, ha? Dito tayo magsisimula, ha? Ganun lang ulit. Kunti pa. Oo, tama na. Teka lang, gusto mo ng hinga. Higa pa. Okay, hinga. Isa lang. Tama na. Nahilo hindi? Okay, relax lang. Pag sinabing hinga, ilang ang trabaho mo pag sinabi kong hinga. Okay. Kunti pa. Oo, tama na. Hindi yan ang pinatali ko. Yan. Okay pa. Okay, sumunod. Relax. Ingat, basta ba? Sige. Nito. Iga. Pasok. Ingat. Apa na? Ingat. Siapa? Oh, bitaw. Straight ulit ka tao. Hindi. Parang malawin yung hangin. Ingat pa. Ano pakiramdam? Yung mata mo. Humili na. Sige. Last. Tayo. Para dito naman tayo. Final. Ilinis ko na sa spirit ko yung katawan mo. Tapat. Tapos, tayo ng diretso ha. Sandal ng konti. Katawan ng konti lang. May black yan. Hindi nga. Nahilo hindi. Hindi nahilo. Sige, sandal pa ng konti. Oh, tama na. Tama ng hangin na. Huwag kang bibigyan ng hangin. Hinga. 3 beses. Hinga. Sapa. Tama na. Relax lang hangin. Sige, sandal pa. Sige, tumata ka. Hinga. Yung balon ng hangin. Hinga. Nahilo? Sige. Opo. Yamong mo na. Relax lang. Yung tubig. Bago na mukha nyo. Namula na. Oh. Ha? Naalis na po yung putla. Naalis na yung putla mo. Sabi ng malugang mo. Ay, ipag mo. Ipag ba? Mali. Tama ba? Bayaw. Bayaw mo pala. Ano paramdam? Wala na yung mabigat. Strip ko na. Yan. Galaw. Tawag. Okay na. Wala na. Hindi ka nahilo. Try mo nga maglakad hanggang doon. Tingnan natin kung anong pinagbago. Ha? Bilis na oh. Okay tama? Kanina po ako, hindi mo ganyan po. Hindi maglakad. Mahirap po talaga, hindi makalakad. Ganyan talaga yung ano, wag na natin sabihin yung tinurok. Basta ganun lang talaga. Alam ko na technique yan, nangyari na sa akin yan. Uminit na katawan mo na, no? Hindi ka tulad kanina, para kang bangkay, malamig na malamig. Medyo ako ng konti. Iinit pa yan. Pag nag-circulate yan. Siyempre, kabababala ng hangin, kababalance lang. Pag bumalas yan, kumalat na yung hangin, diretso-diretso, iinit na katawan mo. Mainit ito kanina. Mainit kanina. Yung kanina, yung binililinis ko. Siyempre, nilalagyan ka ng init. Kasi buhay ka, hindi ka pwedeng hindi mainit. Anong patay ka? Malamig ka kanina eh. Malamig na malamig ka eh. Yung nilinis ka, umiinit yung binti mo. O nilalagyan yung ng kuryente para mamatay lahat yung mga bakterya, yung mga sakit sa spiritual. Ano, parang daw na? Okay po. Okay na.
Salamat kay Kristo. Taga saan kayo? Kapalit Lord na po. Apalit, Florida. 7 months mo nasakit yan sa mga pakiramdam mo. Okay, thank you so much sa Panginoon Kristo. Okay na talaga? Okay na po. Okay, thank you.